Batas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Kayo pa rin po yung nakatutok po sa number 1 Music and News FM sa lalawigan ng Pangasinan. Ito pa rin po ang 104.7 IFM Dagupan. IFM News. Ngayong umaga po makakasama natin via Zoom ang isang feng shui expert at ang talagang kilala naman na po sa larangan po ng pagpo-forecast at pagbibigay ng gabay sa mga businesses at sa ating pong mga daily natin yung ating pong kapalaran po natin po maaari pong kumonsulta. At ngayon po makakausap po natin dahil ngayong buwan nga po simula noong August 4 hanggang September 2 yung tinatawag po na Hungry Ghost Festival. Walang iba kundi via Zoom makakausap po natin Master Hans Kua. Good morning po Master Hans sa inyong pagbati po. Yes po, isang good morning, isang magandang umaga, isang umagang kay ganda at umagang kay suwerte at magandang buhay sa ating mga lahat. Manonood sa atin, sa mga social media, nakikinig at sa iba't ibang lugar. Hello po sa Pangasinan, sa Dagupan. Apo, good morning po. Napaka, swerte po yung pasok po ninyo. Master Kua. Swerte. Siyempre. Gusto natin everyday is a blessing. Everyday is swerte. Correct. Nasa ating mga kamay, nasa ating hands-on pa rin nakasalalay ang ating mga tagumpay. Opo. Master Hans, explain to us, ano po ba ito pong Hungry Ghost Festival 2024 na nag-umpisa noong Agosto 4 na magtatagal hanggang September 2? Yes po, Idol Mark Espinosa, sa mga nanonood, nakikinig i-share natin tong live natin na to. Ang Hungry Ghost Month ay isang paniniwala o tradisyon o belief ng mga Chinese, ng mga Buddhist, ng mga Taoism, kung saan daw po pinaniniwalaan at ikapitong buwan ng Chinese lunar calendar, binubuksan daw po ang Hell's Gate o ang pinto ng impyerno kung saan ang mga hungry ghosts daw po ay lumalabas para sa riyam natin dito sa lugar natin, sa buhay natin, para makahanap sa maiinom, makakain, tao mabibiktima. During Hungry Ghost Month, hindi dapat ito katakutan. Ito po ay isang paniniwala, belief, tradisyon ng mga Chinese kung saan daw po huwag nating kalimutan. During Ghost Month na ito, huwag nating kalimutan, alayan natin ng dasal, ng pagkain, ng maiinom, ng insenso, ng paper money, ang mga yumao, mga past loved ones natin. Kailangan natin offer sila ng mga food, ng mga pagkain, para sila po ay hindi maging hungry ghost. At sila po ay maging happy at maging ayos na ghost. Dahil pag ang hungry ghost daw po ay naging happy ghost, pininiwalaan ng mga Chinese, sila daw po ay pwede magdala ng blessing. Sila daw po pwede magdala ng mga opportunity ng success sa pera at swerte sa ating mga buhay-buhay naman. Master Hans, ito po ba is equivalent po ba nito is parang All Souls Day ng mga Pilipino? Yes po, pwede natin November 1 All Saints Day o All Souls Day na November 2 po na ating mga tradisyon sa Philippines po. Yes po, pwede nating i-equivalent sa ganyan, no? During that time also November 1, November 2, tayo po mga Pinoy, ang ating tradisyon naman ay pumupunta sa puntod. Sa mga columbarium o sa kung saan namatay yung ating mga past loved ones, doon tayo nagsasama-sama mga family, mga kakilala, nagkumakain, nag-country celebration. During that time also, siyempre hindi nawawala ang pinaka-importante ng November 1, November 2 is mag-aay ng kandila, mag-aay ng dasal, magsama-sama family, sama-sama sila magdasal at mag-offer ng mga prayers para sa mga past loved ones nila. Yan po, parang ganoon din po yun. Master Hans, ano po yung mga do's? Ito po, sa mga natin po, mga kababayan po natin po na nakikinig. Paalala po natin, ito po ay gabay na pwede po natin pong gawin. Kapag during the Ghost Month, ano po yung mga dapat gawin natin po? Bukod po sa nasabi ninyo na mag-alay ng dasal, mag-alay ng pagkain, ng paper money sa ating po mga ancestors. Okay, unahin natin na ang Ghost Month, importante pagpupunta tayo o makikita natin mga Chinese, no? During Ghost Month talaga, makikita mo meron kaming alay. Itong alay na ito tinatawag natin altar para sa mga hungry ghosts. May isang lamesa. Yung lamesa na ito, lagyan natin ng kulay pulang tela. Sa lamesa ng kulay pulang tela, lalagyan natin ng pork, lalagyan natin ng cheese, ng chicken, lalagyan natin ng beer, lalagyan natin ng wine, lalagyan natin ng mga pampalansi o alcohol, lalagyan natin ng konting mga ayosi. Lalagyan natin ng mga pagkain, iba't ibang klaseng pagkain, iba't ibang klaseng inumin,
Ito po ang unang-unang ginagawa dapat, mga do's dapat natin sa Ghost Month. During Ghost Month also, do's din dapat every morning, pag sikat ng araw, binubuksan natin ang bintana ng ating pintuan, ang bintana at pintuan ng ating door, kailangan po bukas po sila para pumasok yung sinag ng araw. Para may bagong energy, may bagong fresh air na papasok sa atin. During Ghost Month, dapat din po magsuot ng mga crystals, mga protection amulet, mga tinatawag natin mga lucky charm protection para sa Hungry Ghost Month. During Ghost Month, dapat din kailangan natin magpunta ng mga church, ng mga temples, alayan ng prayers, ang mga past loved ones natin, alayan ng dasal para sa sarili natin, sa mga family members natin na bubuhay also. During Ghost Month, also dapat tayo maging positive, maganda ang aura natin, pananaw natin sa buhay. Para magkaroon ng magandang pananaw sa buhay? Pagkagising sa umaga, importante ng prayers. Lord God, thank you po, buhay pa po ako, bless po ako, at bless po yung araw na to, na makatulong ako. I will share the blessing also, kung ano meron ko, sa ibang tao. Kung may magandang trabaho, bibigyan mo ng ibang magandang trabaho, may magandang negosyo, bibigyan mo ng mas maliit na negosyo, bibigyan mo yung mga nangangailangan ng abot na mga kaya mo. Siyempre, una-una sarili mo, sa family mo muna. After that, you can share kung ano man meron. Isang way din yan. Kasi, alam mo ba, para maging maswerte, maging magandang energy mo, kailangan ikaw mismo ay nag-share. Dahil pag nag-share ka, nagiging positive ang aura mo, nagiging positive ang swerte mo, energy mo. Dahil positive ang swerte energy mo, kahit anong negative ang pumasok sa'yo, magdadala ng swerte. During Ghost Month also, dapat mga do's natin, sa social media, importante, lahat tayo na nag sa social media, mag-comment tayo, mag-post tayo ng mga positive, ng mga maganda, ng mga vibes. Ito yung mga dapat Wag negative. Gawin. Wag negative, dalang pagkakaroon po ng mga negative comments, negative vibes, mga naiinggit ka sa ibang kasasakit sa ibang tao, na nakukumpara mo yung sarili mo sa ibang tao. Ito po rin dadala ng mga kamalasan sa sarili mo, hindi na sa sarili mo, kundi sa family mo rin also. So kung gusto mo maging maswerte, it came in from sarili. During Ghost Month, importante, during every morning din po, personally tayo dapat na nasisikatan tayo ng araw, na papawisan tayo, nag-exercise tayo, at nakalanghap tayo ng mga fresh air. Lalo sa Metro Manila, dito sa Masras po, sa Show Boulevard, Mandaluyong, medyo maraming talagang mga pollution. Dahil syempre, city talaga kami, andito talaga yung maraming busy. At talaga, hindi para sa Dagupan na Pangasinan. Dagupan, Pangasinan nga pala, ang brother-in-law ko, ang aking kapatid, si Lady Kua, si George Lim, nandyan po sila sa Pangasinan, Dagupan. Andyan sila naka-base talaga. Kumusta sa inyo dyan? So, unlike sa Dagupan, medyo mainit nga lang, no? Sa Pangasinan, ewan ko kung mainit, no? Pero pupunta ako talaga, napakainit, no? Pero ang maganda naman sa Dagupan, sa Pangasinan, is fresh air. Dito sa Metro Manila, makita mo naman, napakainit, napakalagang nagmamandali kami lahat. Kailangan para makaiwas tayo sa mga negative, ikaw mismo ay dapat kalmado, presence of mind, kailangan yun live with the presence. Importante po yun during Ghost Month. Yan ang ilan sa mga dapat nating gawin during Ghost Month. Master Hans, ano naman yung mga don'ts, particularly with this period? Kasi if I am not mistaken, di ba, parang meron po itong 7th lunar, tapos meron pa pong iba-iba ito. May mga particular dates po dito na talagang dapat nating bantayan within the Ghost Month, na medyo malakas po yung mga hungry ghosts, yung mga tinatawag po natin. So, ano po yung mga don'ts? Okay, linawin natin yung statement na sinabi mo kanina, no? Ang Ghost Month talaga is ikapitong buwan ng Chinese Lunar Calendar. Bakit ikapitong buwan? So, pag ikapitong buwan ng Chinese Lunar Calendar, di ba dapat July yun? Bakit madalas sinasabi nyo, August? August month daw. Ikapitong buwan, dahil yan naka-base yan sa Chinese Lunar Calendar. Ibig sabihin po niyan, every year, iba't ibang day nag-i-start, at every year, iba't ibang day nag-i-end. At tinatawag nating Hungry Ghost Month. At 2024, August 4, na sabi mo kanina, nag-start na ng Sunday yon, at magtatapos na ng September 2. Ang pinaka-peak, yung sinasabi mo naman kanina, ano ba yung, may iba-ibang petsa talaga mas nakakatakot daw. Ang pinaka-peak, ibig sabihin ng pinaka-peak, sa buong buwan na yon, pinaka-15th day, yung gitna ng buong buwan na yon, is August 18. Pininiwalaan daw, during August 18, lahat ng mga hungry ghosts ay nandito na. Nakalabas na sila. At August 4 kasi, pila-pila na yan. O, may listahan pa yan. O, sino una? O, sino dalawa palabas? Para mapalik kayo, ha? Hindi pwedeng mataka-takas kayo, baka hindi kayo bumalik. So, isa-isa yan, pila-pila na yan. Pagdating na August 18, yung pinaka-15th day ng Lunar Calendar, lahat yan nakalabas na. Dapat sila nakalabas na. Kasi maghanap sila entertainment. After nun, pabalik na rin sila.
pila rin sila, kailangan na bumalik sa health. Kailangan na bumalik doon kasi yan na, isasarado ng health case. So, yan po ang importante. August 18, yan ang 15th day. So, 16, 17, 18, 19, 20, any of those days na yun, within the week na yun, or within that day na yun, magandang araw yun para mag-alay. Mas araw-araw ba ako dapat mag-alay ng Ghost Month? Isang buwan ba naman, araw-araw alay, baka naman tumaba yung pamilya ko. Tumataba ka na. Sayang naman yung pagkain, mas so, during Ghost Month, one day lang po, pwede na po, pwede every other day, pwede anytime na na-feel mo, basta within that Ghost Month, mag-aalay ka ng pagkain, lalagyan sa labas ng pintuan mo, sa labas ng bahay. Mas yung inaalay kong pagkain, sabi mo, mag-alay ako ng pork, ng chicken, ng fish, mga pagkain, madami kong mag-aalay ng pagkain, pwede ko bang kainin yun? Sayang naman, Idol Mark Espinosa, pwede ba? Kaya naman natin pagkain, lechon. Tapos hindi natin kainin. Pwede pong kainin. Yes, okay. Pwede pong kainin ng mga tao na bubuhay ang alay na pagkain na inalay natin. Kailan pwedeng kainin yun? Once na yung alay natin pagkain, alay natin, yung mga insenso, mga kandila, mga paper money, nasunog na. Yung paper money, linawin natin hindi totoong pera ang susunugin Correct. Baka kasi pinanonood sa atin, paper money na, sunog sila ng pera para hindi totoong pera susunugin. Pupunta kayo sa Chinese store, sa Lucky Charm store, ni Master Hans Kua, bibili kayo ng paper money, nasa dagupan pag pwede natin pa-ship, padala natin dyan. So, paper money na para sa mga Hungry Ghosts, binibili yun sa Lucky Charm store o sa mga Chinese store. Pero Master Kua, ito pong tawag nito, pagsusunugan, meron pong particular dapat na ginagamit yan para doon susunugin? Pag nagsusunog tayo, importante yung mga abo, hindi natin kinakalkal para masira. Kasi pag kinalkal natin, nasira na yun, pagdating sa kakuhaan ng mga Hungry Ghosts, yung pera na yun, sira-sira din, useless din. Number 2, bawal. After natin magsunog, lilinisin natin agad. Hayaan lang natin muna dyan. Number 3, pag nilipad ng hangin, wala na, nilipad na ng hangin, nandun na kinuha ng Hungry Ghost yun. Number 3, iwasan din natin mag-step. Hakakbangan natin yung sinusunugan natin. Hinahanap. Pag kumukuha yung mga Hungry Ghost, daan ka ng daan doon, hindi yan swerte. Pag susunod pa rin kailangan meron tayong lata. Kung may butas sa side na para makadaan yung hangin, para makasunog ka properly. Isa pa pinaka-importante sa sunog na pinag-usapan natin, watch out, ingat tayo sa fire hazard. Paper money ang susunugin, hindi po yung bahay nyo po. Ingat kayo, hindi lugar nyo po. Sa fire hazard, fire accident po. Kaya naman, nasunog tayo, dapat may ready tayo for extinguisher. Nakaalis na yung mga tao, hindi nagsusunog ka ng paper money, umalis ka, pagbalik mo, yung sunog yung bahay mo. Hindi pwede gano'n. Kailangan alisto ka. Ikaw mismo, yung presence of mind, binabantayan mo din kung anong nangyayari. Master Hans. Opo. Yes po. Master Hans, yung sa mga don'ts po, ano po ba yung may mga pinagbabawal ba ng mga kulay na medyo attractive sa mga Hungry Ghosts kapag may sinusuot? Pasok tayo sa mga don'ts, mga bawal. During Ghost Month, bawal po magsuot ng mga unhappy colors. Yin colors. Black or white. Kailangan magsuot tayo ng mga happy colors, mga bright red, neon green, neon yellow, neon orange, mga happy colors. Bakit, no? Pag personal yung aura natin, energy natin, tayo po ay happy. Makaka-attract tayo, ng good vibes. Pag personal energy natin, aura natin, negative o malungkot, lapitin tayo ng mga Hungry Ghosts. Number 2, mga don'ts, bawal magsimula ng bagong kontrata. Anything na bago, pumasok ng Ghost Month, antayin natin matapos sa September 2 bago tayo mag-initial start ng any kind of business. Bakit, Master Hans? So, posible daw during Ghost Month itong negosyo, transaction, deals na gusto mong pasukin, ay may chance na daw pong hindi maging lucky. Kasi pwede daw pong sulsulan yan ng mga Hungry Ghosts para daw po maging mas misfortune, maging mas hindi maganda, maging mas hindi okay ang transaction mo. Kaya during Ghost Month, bawal mag-start. Mas meron ako negosyo, tindahan. Bago mag-August 4, nabuksan ko na yun. Ituloy mo lang, siyempre. Araw-araw may gastusin tayo. Araw-araw kailangan natin hanap buhay ng income ng pera. Siyempre, araw-araw dapat may trabaho tayo. During Ghost Month, bawal mag-resign ng bagong trabaho. Pag nag-resign ka pa, hindi ka na makahanap ng bagong trabaho. Hindi ka makahanap. Hindi ka na makahanap. Bawal mag-start ng bagong trabaho. Master Hans, ito po, Idol Mark Espinosa, no? Meron akong job offer o ina-applyan na napagkatagal-tagal na inaantay. Itong Ghost Month binigay sa akin ng boss. Halimbawa, August 18, sabi mo 15th day na yun, yung pinakapik pa naman binigay sa akin. So, anong pwede kong gawin? Sayang, pag hindi ko ito tinanggap, baka naman di na mabigay sa akin. Yung Hungry Ghost, sinama na rin yung trabaho, wala na ako income. During that time na yan, Ghost Month na to, pwede pa rin tumanggap, if in case talagang kailangan ng bagong trabaho, alala matagal mo na ina-applyan yun,
make sure mo lang na within that week na yun, those 2 to 3 days, i-message si Master Hans Kua para sa lucky date selection. Bibilangin ni Master Hans Kua kung ano mas swerteng petsa para mag-pirma ng mga kontrata o mag-deal o mag-start ng bagong trabaho. Pero pwede yun during ghost month also, iniiwasan din natin ang pag-uwi ng late at night. Diba? Bawal dahil gabi daw po, mas powerful, mas malakas daw po yung mga hungry ghosts, posible makakamalasan. During ghost month also, iniiwasan din natin ang papapakasal. Dahil pag bawal muna daw po si bride o si groom, baka pwede daw po maghiwalay. So, postpone muna. Postpone muna. Meron na kang magliligawan. Gusto ko ligawan, pormahan, ghost month after ghost month na lang. Baka mag-ghost ka. Baka mag-ghosting ka. Masas, meron nang liligaw sa akin. Sasagutin ko na. Talaga namang tagal ko nang ngayon mo pa naisipan sagutin. Sasabuhin taon mo. Ngayon mo pa isipin. Baka pwede, ate, hintay mo na lang matapos ang ghost month bago mo sagutin. Baka magka-issue, baka mag-ghosting ka ng manliligaw mo. Also, during ghost month, iwasan din natin ang lipat ng bagong bahay. O lipat bahay. Bawal muna. Ako, masa lilipat ako ghost month. Ako, ngayon ka pang ghost month na lumipat. After ghost month na lang, posible daw po ghost month ay magkaroon ng misfortune. Mas kailangan ko ng surgery, papatangos ko lang ng konting ilong ko. Ipapataas ko lang konting kilay ko. Pwede ba yun? Iwasan natin after ghost month na lang para maswerte. Kailangan. Emergency case, of course, kailangan mo na gawin yun now na. Pagka emergency case, kailangan now na, hindi mo na kailangan hintayin. Baka naman after ng ghost month, masama ka na sa ghost. Wala ka na rin sa earth. So, pag emergency case, kailangan agad. Siyempre, si doktor pa rin ang masusunod. Si Master Hans Kua ay bigay gabay lamang, patubay. Prediction, tsaka sasabi natin mga sangkap lamang sa swerte. Ang pagiging hands-on mo pa nasari, ang tagumpay. Master Hans, so, during ghost month, bawal. Bawal pa po. Bawal din po during ghost month ang tawag natin mga negative na mga pag-iisip dahil during ghost month, malakas daw po ang misfortune, kamalasan na pwede magdala ng mga kamalasan. Master Hans, meron bang particular sa animal signs, no? Meron tayo niyan mga fire rabbit, mga ganito, dragon, na medyo dapat cautious within the ghost month? Ang ganda nyo, no, Master Hans, no? Ito naman, pag-usapan naman natin ngayon ng konti ang tinatawag nating ano bang mga sign ang swerte? Ano bang sign ang hindi swerte? Tinatawag ng hungry ghost month, Master Hans, no? Sino-sino ba yung mga swerte? Sino-sino ba hindi mga swerte? Pag-usapan natin, para sa mga ito pag-usapan natin ito, ay para sa buong month ng August 2024. Sa 12 sign, kukumpletuhin ko na. Hindi lang po isa, hindi 12 sign. Tinarandaw natin na mabilis. Para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, itong month of August nyo, nasa inyo po ang tinatawag nating love star. Sa mga single, posible nyo mahanap ang love life. Sa mga may asawa naman po, mas maganda ang love relationship sa mga Year of the Rat. Year of the Ox naman tayo this month of ating August, nasa inyo naman po illness or sickness star. Banterang kalusugan ng mga Ox, health is wealth para sa mga pinanganak ng Year of the Ox. Year of the Tiger naman tayo, parehas po ni Ox, prone naman sila sa mga aksidente o mga may kinalaman sa mga health immune system problem sa Year of the Tiger. Ox and Tiger, health bantayan. Health is wealth ang dapat, no? Year of the Rabbit naman, meron sila mga unexpected na malaking opportunity na parating. Dahil ghost month, kung pa pwedeng intayin natin bago matapos ang ghost month para i-grab. Pero kung itong chance na to, mas posible mawala, i-grab mo na to if you're Year of the Rabbit. Year of the Dragon naman tayo, pro ng mga dragon ngayon, tinatawag nating mga lottery. Bigla ang pera. Bigla ang malaking pera matatanggap ang mga Year of the Dragon. Year of the Snake naman tayo. Year of the Snake, marami siyang output achievement. Marami siyang matatapos. May mga big sales o big project also na parating sa mga Year of the Snake. Dahil ghost month, ipag-date selection nyo lang kung anong swerte. Year of the Horse. Year of the Horse ngayon na to. Marami siyang accomplishment, achievement. Pero Year of the Horse, mabantay lang ang kanyang anger, misunderstanding. Make sure nyo lang po, bago mag-sign ng kontrata, ipahanap ang lucky date selection, ipabasa kay attorney ang kontrata bago pumasok sa mga deals para iwas tayo sa misfortune o mga kamalasan. Year of the Sheep or Goat naman. Year of the Sheep or Goat naman this month of August natin, activated ang tinatawag natin mga misfortune kung saan may mga unexpected na problem. Ang advice ni Master Hans Kua sa Goat this month of August, kailangan nyo po mind your own business. Tigil na natin ang pakikialam, pag-worry sa mga problema ng ibang tao.
sa mga pag-worry ng ibang tao. So hindi yan okay. Pagka ganyan, magkakaroon issue. Kaya naman kailangan may Year of the Monkey. Year of the Monkey naman, ang kailangan bantayan is kailangan niya bantayan also yung mga deals project. If too good to be true, not true yan. Yan ang mga dapat bantayan. Okay. The mga Year of the Monkey. Year of the Rooster naman tayo. Year of the Rooster, kailangan niya natin bantayan naman yung tinatawag natin achievement. Success. Sa mga Year of the Rooster, marami siyang achievements sa success. Year of the Dog naman, this month of August, may fertility, may baby, may output. Blessing. Ang mga Year of the Dog. At ang Year of the Pig naman, this month of August natin, Year of the Pig, kailangan nilang bantayan po ang mga sinasabi din naman nilang mga issues na may kinalaman naman po sa mga Year of the Dog. The Year of the Dog this month of August, marami siyang accomplishment. Year of the Pig, marami rin siyang accomplishment, achievement sa mga Year of the Dog at Pig sa month of August 2024. Muli po ito po yung mga gabay patnubay lamang ni Master Hans. Kayo pong gumagawa ng swerte niyo po, nasa inyong kamay nasa lalay. Master Hans, huli na lang po, sa mga gusto, for example, ako meron akong power bracelet. Paano po, ito po, yung mga ibang ornaments or bracelet or mga figurines or ano man pong palamutin na pwede po nilang gamitin, pangontra po dito sa mga hindi lalo na kapag doon sa sa 15th day ng ng lunar po natin po sa August 18. Paano po ba yung at saka kung paano na kayo mako-contact para po sa yung sasabi yung lucky date na pick lalo na kapag kailangang i-decide. Kaya salamat Idol Mark Espinosa sa IFM, sa RMN, sa Pangasinan, sa Dagupan. Thank you for having Master Hans Kua. Marami pa rin pong gumagamit ang pangalan ng pictures ni Master Hans Kua. Nagbebenta sila ng mga peking singsing family. Make sure nyo po hindi yan sa akin. Make sure nyo po na legit na account ni Master Hans Kua ang kausap nyo. Para nyo malalaman legit na account, may blue check, maraming followers, maraming posts, o personal na kayo bumisita sa akin Lucky Charm Store sa Cityland Shaw Tower. Itong Cityland Shaw Tower ay located po along Shaw Boulevard. Tapat po yan ng St. Francis Church. Ang Cityland Shaw Tower po ay katabi po ng EDSA Shangri-La Plaza, Shangri-La Mall Crossing, Mandaluyong. Wala kayong branch wala kayong ibang branch po. Isa lang po ang store ni Master Hans Kua. Facebook.com/Hans Kua, Facebook.com/Master Hans Kua. Ang aking cellphone number nakapost po yan sa aking social media. I-follow nyo rin po ako sa aking Instagram, Master Hans Kua. Meron po akong TikTok. Araw-araw ako nagpo-post ng mga TikTok videos, Master Hans Kua. Meron po akong YouTube. Pag-subscribe ka sa YouTube para mas lalong swertihin, para magkaroon ng advice mula sa Real Feng Shui Master. Meron po akong X or yung Twitter at saka Instagram, Master Hans Kua. So active po si Master Hans Kua sa lahat po ng social media platform. MasterHansKua.com po ang aking website. 0922-829, aking cellphone number, 0922-829-0382. 0922-829-0382 po ang cellphone number ni Master Hans Kua. Pwede ba bumati sa mga kaibigan kakilala natin sa Pangasinan? Sure po. Nanonood daw po si Lola Nelly, dyan sa Dagupan, Pangasinan. Hello po kay Lola Nelly. Hello sa iyo dyan. Kay Ate Eileen at kay Kuya Jojo at kay Catherine Wakabayashi. Sa akin namang brother-in-law, aking kapatid na si Lady Kua. Hello sa inyo. Kuwalim, Lady Kuwalim, kay George Lim, hello sa iyo, at aking mga pamangkin na mga boys, si Enzo, si Troy, si Sean, at saka si Vin. Hello sa inyo dyan sa manonood sa atin. Manonood daw sila. Thank you po. Good morning. Dagupan ako, kaya naman nakikinig at nanonood daw sila. Good morning po sa Good morning po. So, Master, ito po, talagang kumonsulta, katulad din po ninyo na talagang authentic na Feng Shui expert. Kasi meron yung mga iba nagpapanggap lang. True, maraming, alam nyo ba, pagka sa Feng Shui o sa mga astrology, tarot reading, palm reading, sa mga gabay, sa mga kapalaran sa buhay nyo po, mas magandang makahanap talaga kayo sa pinagkakatiwalaan o sa trusted name o sa maayos talaga. Kasi paano kanya mabibigyan ng advice kung ang siyang advisor mo mismo ay mali-mali? Hindi naman talaga totoo. O kaya legit, paano yung mabibigyan? So, importante na tama ang Feng Shui. Imbitahan si Master Hans Kua sa Dagupan, sa Pangasinan, sa lugar niyo po, para personal na mag-contact, gumawa ng Hungry Ghost Month Ritual. Ako po, si Master Hans Kua, ang inyong pambansang Feng Shui expert. Maraming salamat po sa IFM Dagupan. Master Hans Kua, maraming salamat po. Sige, Idol Mark Espinosa. Thank you po. Thank you po. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. Idol